Sigaryong di maubos, alak na nagkakalunod, shampoo na ayaw magpatulog. Ano ang nangyayari sa'yo? Sigaryong di maubos, alak na nagkakalunod, yung nagkakahilo. Ano ang nangyayari sa'yo? Buti pa'y mag-isip ka, wag kang tira ng tira. Tulad mo ang iyong mata, habang may panahon ka pa. Mga bisyong ikalito sa bayan, sa nilang sakit at kamatayan, biktima pati mga kabataan, sa bulong na sistema ng bayan. Baguhin na ito, sigaryong di maubos, alak na nagkakalunod, shampoo na ayaw magpatulog. Ano ang nangyayari sa'yo? Sigaryong di maubos, alak na nagkakalunod, mga bisyong nagkakahilo. Ano ang nangyayari sa'yo? Isang legal na negosyo, pero sumisira ng mga tao. Kung mahal mo ang mga Pilipino, dapat itigil na ito. Stop! Government warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Sigaryong di maubos, alak na nagkakalunod, shampoo na ayaw magpatulog. Ano ang nangyayari sa'yo? Sigaryong di maubos, alak na nagkakalunod, abis yung nagkakahilo. Ano ang nangyayari sa'yo? Buti pa'y mag-isip ka, wag kang tira ng tira. Tulad mo ang iyong mata, habang may panahon ka pa. May alamang natural, bakit ito naging kriminal? Ito'y lunas sa mga sakit, bakit di nyo tinangkili? Huwag nyo namang gawa ng masama, ito'y nakakabuti sa mata. Tulad nito, sigaryong di maubos, alak na nagkakalunod, shampoo na ayaw magpatulog. Ano ang mangyayari sa'yo? Sigaryong di maubos, alak na nagkakalunod, mga bisyong nagkakahilo.